Halika na dito, mag-isa lang ako. Wag! Pag tumawa ka, talo ka, is mga pinaka-paborito niyong laro. Alam ko, puro na lang kalungkutan. Kaya ngayon naman, susubukan natin sumaya. Huwag muna natin ito pakinggan. Bigyan mo ko 3 buhay dyan, pangati na simulan agad. Yan o guys. So let us first pray. Okay, so in the name of the One, Two, and the Son, the Holy Spirit. Amen. Nod. Besh, magsi-CR lang ako sandali, wait. Ay, ayoko talaga lumatak na to. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Bakit may makeup yung multo? Dito sa akin na story doon to sa nag-camping na Girl Scouts sa school na it happened 6 PM daw. Ako rin natatagalan ako magdasal sa bahay. Dito. Yan ang mga nakakatakot sa bahay niya. Takpan mo! Ano ba yan? Alam yung malungkot doon, mas matatakot ako sa isang buhay na tao na pwede akong saktan. Ayan, example number 1. Whew! So lahat, tinatawanan ako ng mga demonyo! Ayoko talaga. Wag. Sabi ko na gagamitin na naman eh. Ano ba? Patahimikin niya na siya. Basura na ng humor ulit. Sige na, tagal na kayo ng dasal dyan. Sunod. Kaya Allen, women's bed, bathroom bed. Di ba kasi nakakatakot ka talaga ang pinaka-nakakatakot sa lahat. Di mo, kahit anong dasal mo dyan, baka pagtawanan ka pa dyan, literal. Sunod! Okay. Alam mo masama doon? Sunod! Mapapalood din si father niyan. Nasa simbahan. Nasa simbahan ako. Nag-chat ka, sabi mo emergency, i-click ko ang link. Pag-click ko, may umungol. Napatingin si father at si sister. Paano malalaman ni father at si sister ang tunog na yan, ha? Hindi yan pwede! Kasalanan! Sunod! Ampota in Tagalog, ampota in... Ano ibig sabihin ng ampota sa Bisaya? Pray us? Pag-ampo, mag-ampo. Let us pray, mag-ampot. Bisaya talaga, makasalanan. Sunod! Ano kay Joker? Kapira, ito yung mga dinadala ko sa banyo. Kapira, kapira. Kasi gusto ko kasi yung anime na yan. Ano ba? Sumasakit yung dibdib ko sa kanya. Di ba magkakaroon ko ng stretch marks niyan? Maawa ka dyan. Maawa ka! Comment amin sa baba. Sunod! Yan ang paborito ko laruin sa banyo eh. Yung Diablo. Sabihin mo yung Diablo pa ulit-ulit. Masaya rin yun. Sunod! Kailan ba ako mapapatch sa langit? Kailan kay Star Wanderer. Ano to? Ayoko na agad dun thumbnail! Tsaka yung leche emoji! Kalma lang kapatid, sa sarili ay subukan mo. Buti naka-blur na, nice! Kakailangan mo na. Sa malamig, sa malamig. Sabi ko na eh! Umanaw ka, Jesus. Umanaw na aking pasensya. Ayoko na. Sunod! Galing kay Imran eh. Sasageyo, sasageyo. Sasageyo.
Sunod! Galing kay Kyle. Item pwede bukas na lang. Matutulog na kasi ako. 5 nights at banyo. Anong sabi mo na hindi ka... Anong sabi mo? Tagal mo na sa banyo, ha? Only fans ng tuna omelette. Ayun, sarap yan. Tsaka ang hirap nga lang buksan yan. Leche lang. Sobrang hirap buksan yan. Sana lahat parang zipper na lang, no? Maraming salamat, Sen. Iba ang sarsa niyan. Pucha, malagkit-lagkit. Ay. Hoy, kaya ka na ako agad. Sige. Anong panlalaki? Hi, miss. Ang pota talaga, sabi nga. Bisaya ba yun? Bisaya ba siya? Presbyterian daw siya. Ba't bawal ba? Bawal mag LGBTQI++. Ayoko mawisi ka na holy water sa mukha, Father. Wag. Teka, taga. Isa dyan. Ang hirap hindi maging makasalanan. Kailan kay Ash. Naglalabanan sila. Parang alam ko na sino panalo dito. Copyright. Lakas ng mga PaoLUL. Copyright. Ayan, talo ka na. Talo! Wala, di pa rin. Di pa rin. Ay, pwede. Talo pa rin. Hindi na ka malakas na laban! Sunod! Galing kay Iris. Wally. Bold din yun. Bo nga naman, bakit ba? Bakit ba hindi hide up ang mga scandal sa Pilipinas? Sunod! Isang malaking kasalanan to. So no booze and case, Hocko and gutters. Graving fans and pero hindi surround. iniisip niya. Must try. O matagal na tong hindi natitimpla. Matagal na di natitimpla dyan. Sunod. O paano pag ganun dalawa sabay nagdasal? No? Sino mas malakas yung dasal? Siya yung mananalo. Hindi ko maintindihan pag nagdadasal tungkol sa sugal eh. Hashtag blessed. Galing kay official astronaut. Ikuting mo pag alas 3 ng umaga. Ano mo patulogin? Pinapatawas sa sarili ka. Bakit siya may reaction? Yung unang wala. Ito ano nangyayari? Makasalanan ng buong audience. Tagat-tagata ka po kayo lahat. Ayoko na, sunod. No, wag. Hello, mortals. It's me, your favorite Lord and Savior, Jesus. Amen. Buti na lang pinagtanggol ulit ako ni Papa Jesus sa kasamaan. Kali Captain Bash. Mag-wish ka! Ang wish ko, sana makabalik na ako na ABS at lumaki na TV ko. Para magamit sa banyo. Sunod. Galing kay Jacob. Para makapasok po tayo sa kaharian niya sa langit. Ngunit ang nakakalungkot na katotohanan, wala po ni isa sa atin ang nakatupad sa 10 utos na yun. Walang joke. Sa tagat-tagatang apoy. Amen. Satan is my sugar daddy. Ang putak. Nagkaroon din ako ganyan eh. Na-late tuloy yung jeep ko dahil sa mga nagaganyan. Alala ko na sa nung papasok ako sa klase. Hiya Kisura. We gotta go ball, son. Kala ko ba good boy ako? Papa D. Ito kapag nandun ka na sa gate ng langit sa San Pedro. Kala mo utol-utol kayo, no? Pero pag binabasa na yung mga ginawa mong kasalanan, mga tinatawanan mong memes, ano? Tinatawanan mo? Sunod. Galing kay Don Ubu.
Eating with your bare hands? So primitive. It's Oh my Pinoy God, style. Sarapil, tikman mo to. Iwi! Iwi? What's iwi? Oy, panalo to ha? Oh, ano tinitingin-tingin nyo dyan? Chupana. Okay. Sunod, malibasa may pagtakutan. Okay? Yan, dumi na talaga naisip. Mukhang nasobra ng usok. Hey! Hype! Sarat. Galing yung tutoy. Yep. Fucking! Ito ako sa banyo. Huwag mo ako hawakan. Huwag mo ako linlagin. Papong na-surrender. Napupuno ka na mo. Yan, motivated ako tapusin to. Isa na lang buhay pero kaya pa. Sunod. Galing kay Kimar. Iba-backbend ko ba to? Iba-backbend? Go, backbend mo. Derek! Huwag kang ba... Ay, nako, Derek. Ba't ka ganyan? Alagay Sacho. Halika na dito, mag-isa lang ako. Kaya ito pala naging biker. Kaya pala mahilig kayo mag-ride, ha? Dudumi na lahat. Kaya tagal na rin tatapos. Tagal na lang ito. Gusto ko rin makaraos. Yung palubog palang araw may buwan na. Yan, mga makasalanan makausga. Yan ang kalasag mo. Galing rin na. Dati ako sa Badista pero lumipat ako sa ISC kasi may aircon. Uy, talaga? Hindi ko alam. Hindi na to motherboard. Fatherboard! Overclock the Holy Spirit. Catholic Esports. Sunod. Galing kay Mr. Yuzu. Choke me daddy. Restrict my airflow fada. Healing ko po na sana higpitan nyo ang daro na ay paghinga ama. Amen! Load pa sa altar. Yan. Kala ko malinis yung una. Kala ko wholesome. Pero marumi nga pala kayo. Sunod. Hallelujah! Ang sarap na pwede na tumawa. Sunod. Ito ba to? Mapapadasal ka talaga kay Lady. Abagyo noong. At panghuli. Yep, peace. Ayaw ko na. Takitigil na natin ito. Pendong peace tayo lahat sa langit yan. Let yan. Doon na nagtatapos yun. Kung gusto pa na mga ganito, huwag nyo tayo like, share sa mga mahilig. Mag-banyo yung friends. At huwag nyo ka naman subscribe. PaoLUL.